Magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shout out po. Alright. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Alright, kay Audrey Nicole, ayan, mega love shout out. Kay Ji Chang Wok, ayan, mega love shout out. At kay Biyahing Brankel Sam, ayan, mega love shout out. Kay Kagawad Antonihan, mega love shout out. Kay Ma'am Analisa, ayan, mega love shout out po. Ayan, kay Bulan, ayan, mega love shout out. Kay sino pa ba? Audrey Nicole, ayan, mega love shout out. Kay Kagawad Antonihan, mega love shout out. Kay Paul Busit Donisa, ayan, shout out. Alright, ang atin pong title ngayon ay Who Does Not Survive in 2028 Election. Ayan, ang pag-usapan natin ngayon ay si Senator Escudero at saka si Joel Villanueva. Alright, yan, gusto ko lang i-ano sa inyo, ano, ang i-ano sa inyo ang mga theory kung bakit ginawa yun ni Escudero, ano. Pinag-isipan siguro ng husto ito ni, ano, kay ano muna tayo, no, kay Escudero na unang naghudas. Kasi kung matatandaan nyo, nung unang impeachment ni BP Sara na basura, yung unang-una, hindi natin nun maasahan si Escudero na kakampi ni BP Sara, no. Ngayon, ang nandito ako kasi sa, ano, sa Malate. Nandito kami, yun, nandiyan kami sa opisina, sa kabilang opisina. Ayan, nandiyan kami ngayon. Sa likod lang to ng Lunita, sa may MH din Pilar, malapit sa may UN Avenue. Yan. Ngayon, kung matatandaan nyo, hindi naman talaga ito kaalyado ni, ano, no, ni BP Sara, itong si Escudero, kung saan ang magkakaalyado talaga itong si Win Gatchalian, si Soto, at saka yan si Escudero. Mga ano yan, mga legit na NPC yan. Ngayon, nung tumakbo ng pagka-presidente si Soto ay umalis ng NPC, kung saan sila Gatchalian ay nananatili sa NPC. Saka ito si Escudero parang umalis din siya ng NPC. Ayon, siguro itong mga nagdaang araw nag-isip siya bago siya bumaliktad, ano, nag-isip siya ng husto, kasi nga hindi naman talaga siya kaalyado ng mga Duterte. Ngayon, siguro dahil may mga advisor naman yan, may mga political advisor, in-advise siguro ng mga kanyang mga advisor na kung mananatili ka sa kampo ng mga Duterte, malabo kang makakakuha ng simpatya sa mga Duterte pagdating ng 2028, kasi sila mga re-electionist yan, eh. Yan, si Joel Villanueva, si
Cayetano, si Subiri. Mga malalabo yan pagdating ng 2028. Kasi nga, yung PDP laban, ilan sila ngayon tatakbo? Si Bongo, si De La Rosa, marami pang mga hindi nanalo. Nandiyan si Rodriguez, si Philip Salvador, napakarami. Kumbaga napakalabo silang makapasok sa lineup. Nandiyan pa si Mark Villar, napakalabo silang makapasok sa lineup ng isang Sara Duterte. Kaya siguro ang naisip ni Escudero, political survival ba, na sariling sikap niya ito. Kasi nakita niya nung panahon na na basura, kumbaga pinanindigan ni Chis Escudero yung Port Wade. Nakakita ng yung mga pro Duterte na talagang ito si Escudero maaasahan, na kahit hindi nagtatrabaho, kaya inisip nila na mga maka Duterte. Kaya yung simpatya napunta sa kanya, kay Senator Escudero. Yun siguro yung nakita ni Senator Escudero na na paraan kung paano siya makasurvive. Kasi kung magla-line up naman siya sa administrasyon, ay sinong magla-line up sa negative 15, di ba? Kumbaga, isipin mo yun isipin nyo, ang nalagas sa negative 15 ay si nalaga si Pacquiao, nalaga si Bong Revilla, nalaga si Tolentino, di ba? Matitibay yun ng mga matitibay na mga senador yun, pero nalagas dahil nga sa lakas ng puwersa ng mga Duterte. Ngayon, ang naisip sigurong paraan ni Escudero, kaya siguro hiniling niya na siya ang maging, pag bumaliktad siya, hiniling na siya ang magiging presiding judge ng impeachment. Kasi nga ang huling baraha niya, political survival, na pag ito pinanalo ko ang isang Sara Duterte na hindi ma-impeach, babango siya sa mga Duterte, babango siya kung saan makakakuha siya ng simpatya sa mga Duterte supporter. Kaya gano'n na lang siguro ang niya, na talagang political survival siya, na wala siyang mapupuntahan kung hindi mag-isip siya ng kanyang sarili kung paano niya ma-survive ang 2028 election, na wala siyang hindi siya kasi nga kung ikaw ay politiko tapos naandoon ka sa administrasyon, mag-isip-isip ka kung paano mo panalunin ang sarili mo sa kasi kung titingnan nyo si Bong Revilla, napakatibay niyan, pero bakit nalagas? Di ba? Si Tolentino, si Pacquiao, tingnan nyo kung gaano kapopular yan, pero nalaga sila dahil sa pwersa ng mga Duterte, kung saan wala ngang naipanalo, na kumaga press na press pa dapat yun, na kalakasan pa dapat yun ng isang Bongbong Marcos, President Bongbong Marcos. Pero ang naipanalo niya yung talagang mga lehitimong lang iilan-ilan lang, hindi pa kanya lahat. Kasi nga si Pangilinan hindi naman sa kanya, si Bam Aquino hindi naman sa kanya, si ang tanging sa kanya lang si Lacson at saka si Soto. Kaya napakabigat kung paano inisip siguro ni Escudero na ito, kahit ngayon kamuhian ako ng mga diehard supporter
ng isang Sara Duterte, pag naipanalo ko ito, matutuwa ito sa akin at malamang ako ang isang dalhin. Kaya iyon siguro ang naisip na ni Escudero na strategy, na kahit mag-independent siya, hindi siya magiging independent kasi dadalhin nga siya ng mga Duterte supporter kasi nga pinanalo niya sa impeachment, di ba? Kaya yun ang naisip niya na political survival ni Chis Escudero. Yun naman si Joel Villanueva, dahil nga naisip niya na ganon din, baka may mga pinaplano sila kasi nga sinabi rin ni Cayetano na nag one on one sila nung linggo at nung kanyang tatay. Kaya maaaring hindi natin sila mahusgahan hanggat hindi pa nila ginawa, kasi sa totoo lang mga political survival talaga yan sila eh. Kasi nga wala silang choice. Pag pumanig sila sa sa administrasyon, wala silang kukutabin kasi negative 15 nga eh. Baka malagas pa sila lahat. Baka pag may tumakbong independente na malakas-lakas, makakasilat pa eh. No? Kaya nga ganun ang nangyari sa nakalusot si Pangilinan at saka si Bam Aquino eh. Kasi nga wala silang choice eh. Kaya yun ang pinaka siguro ito lang ito mga theory lang natin na pwedeng magiging survival ni Senator Escudero pagdating ng 2028. Kasi ngayon napakalabo ng pag ito nakaligtas ngayon si BP Sara, wala na silang chance next year kasi hindi nila pwedeng i-impeach ulit. Kaya pipilitin talaga nila ngayon na taon na ito, kasi pagdating ng 2027, mga September ng 2027 file na ng certificate of candidacy yan eh, di ba? September, October file na ng candidacy yan ng pagka presidente at saka senador. Paano pa nila ma-impeach yun, di ba? Kaya napakahirap. Ito ang pinakadelikadong panahon para kay BP Sara Duterte, no? Sabi nga sa mga alam niyo, nagkakatotoo na yung mga yung mga tarot, yung katulad ng kay Rudy Baldwin, na sinasabi ni Rudy Baldwin na talagang pagdadaanan ni BP Duterte ang napakahirap na kalagayan bago siya makatakbo sa 2028. Nangyayari na ngayon, no? Ang ginagawa, kumbaga sinabi nga ni Amy Marcos na plan A, hindi sila nagtagumpay sa plan A, nagplan B sila. Ito yung mga impeachment, ito yung mga panghaharas dito sa mga na ito. Ano ang plan C? Ang plan C naman yung sa ombudsman, na siguro wala na talagang chance pag na-absuelto sa impeachment, pipilitin na ngayon sa ombudsman na gagawa na ng mga pamamaraan na mga technical sa batas. Kasi kita nyo, nagawa nga sa dating Pangulo na ipadala sa ibang bansa, di ba? Kaya maghahanap sila. Iyon ang pinaka-critical ngayon ng BP Duterte na sa impeachment. Kaya nga pinipilit nila na mawala lahat yung mga senador, kasi nga doon pa lang titirahin na nila sa technical na ayan, makikita nyo naman kung ano ng mga lumalabas na sabi nga ni Luestro pag hindi makaboto dapat ang majority ay sa halip na 16 magiging 14. Kaya bilang na nila, dahil ito na nga ang pinakamahirap na
ano ni BP Inday Sara, kasi nga sa susunod na taon wala na silang chance, wala nang panahon yung investment nila, kasi nga busy na yung mga busy na yung mga senador, yung mga congressman. Napakalabo ng makagawa ng another na impeachment, kasi hindi naman po pwedeng sunod-sunod. Kailangan isang taon bago ma-impeach ulit ang isang impeachable official. Kaya sabi nga ng mga ito ang pinaka-critical na taon para kay Vice President Sara Duterte. Ayun, abang-abangan natin kung anong mga susunod pa na mangyayari, katulad nitong kay Escudero at saka kay Joel Villanueva, kung saan inano na tayo, alas 4 na pala, maraming nasaktan. Kumbaga sinasabi nga ng mga maraming mga member na mga lumalabas na sabi nga nila na nasaktan sila sa ginawa ng pastor. Sabi nga nung kaibigan ko, what country are you talking about? Are you crazy? Ba? Translate na naman bigla yung ko. Alright. Why are you so close to the dudes? Ayan. Godofredo Rondina, shout out. Priest. Ayan. Yan nga ang bilang isang ano lang naman natin to, mga theory lang ito na pwedeng maganap. Kasi nga sa panahon ngayon, pag ikaw ay nasa administrasyon, wala ka talagang kukutabin pagdating ng 2028. Kasi palala, sa totoo lang, palala na ng palala talaga ang pahirap na ng pahirap ang kabuhayan. Katulad ngayon, away natin kung anong mangyayari sa mga susunod, diba? Alam niyo yung mga congressman natin, may naglalakad sana ng napakaganda sana nito, yung may naglalakad sana na maging nationwide na yung tawag nito, across the board na yung yung sahod natin, yung minimum wage, di ba? Nationwide na siya, pare-parehas. Ang problema, siyempre maraming yung mga negosyante na malalakas sa gobyerno, lalakarin at lalakarin talaga yan, kasi bawas yun sa kanilang bawas yun sa kanilang kita, kasi alam nyo naman yung mga negosyante, ang gusto lang yan nila, sila lang ang kumita. Pag tayong mga empleyado, wala yan silang pakialam. Di ba? Kaya abangan natin kung anong mga susunod na kabanata, kung anong mga gagawin ng ating mga magagaling na senador. Di ba? Sila mismo hindi nagkakasundo, Tingnan nyo ngayon, yung sila nagbibintangan sa kanilang pinagagawa diyan sa loob ng Senado. Kita mo naman, tahimik man yung inagawan nila ng posisyon. Nung silang naagawa ng posisyon, hindi sila makamove on. Talagang araw-araw, oras-oras nasa harap ng camera ng mga medyaman, talagang nagpapa-interview, lahat ng paraan. Kasi nga, katulad nga, kung susundan natin, kung totoo yung
sasabi ng mga 18 Marines at 22 na pala na talagang mali-malita ang ano, mali-malita talaga ang ano, ang nakinabang. Marami. Sinabi nga ni ano, sinabi nga ni Kirli Diskaya na talagang hindi siya papayag na siya lang. Nung panahon daw ng namamayagpag sila, talagang puring-puri sila, tapos ngayon bigla silang tinakwil sila. Diba? Eh siyempre kwarta yun eh, diba? Kaligayahan yun. Kaya kung makikita nyo yung ibang mga congressman, 2, 3 ang ano, kulasisi. Oh, mayroon nga akong isang ano eh, may bahay dito sa may kondo pala dito sa may timog yung isa. Yung isa nandun lang sa kabilang kondo, diba? Kaya grabe ang ano nila, grabe ang lahat talaga, gagawin nilang lahat kasi sila lang yun eh, diba? Kita mo daming nasaktan sa sinabi ni Magalong na halos 90% ng mga congressman ay corrupt. Nag-iyakan sila lahat kasi hindi talaga maitatanggi. Kasi kung makikita nyo ang kalsada, sa kalsada kasi hindi masyadong halata na kahit substandard, hindi masyadong halata kasi nagkakalubak-lubak lang, walang nadidiskrasya. Pero kung sa ibang ano yon, katulad sa mga tulay, katulad nung sa Ilocos na bumagsak, maraming ano eh, pagmasdan nyo ang ito tunay na realidad to. Pagmasdan nyo ang papunta ng Bicol, kung kayo mga biyahero pumunta kayo ng Bicol, walang katapusan na kalsadang kagagawa dyan. Walang katapusan. Talagang palaging sira, lubak-lubak. Makikita nyo pag entry nyo ng ano, yung arko ng Welcome to Bicolandia, makikita mo yan siguro mga 120 to 150 kilometers. Magsawa ka talaga sa lubak. Bakit palaging lubak? Hindi naman po pwedeng dahilan na kasi laging dinadaanan ng malalaking truck. Eh bakit yung ibang kalsada hindi naman ganon? Diba? Ibig sabihin hindi maganda yung pagkagawa. Kaya napakahirap na ano yung mga politiko. Ewan ko kung paano yan sila nagsisimba, paano sila nagdarasal, paano sila humingi ng kapatawaran. No? Kaya nga siguro maraming ang nagsasabi na yung tatay ni Senator Joel Villanueva na nakakuha din ng 1.8 ba yun na allocation. Hindi ano hindi corrupt nakakuha ng allocation sa administrasyon ito ng 1.8. Kaya siguro baka para hindi sila mapag-initan, napilitan bumaliktad para sa bayan. Bahala ng mawala ng mga tagasunod sa aking congregation, sa aking simbahan, kung sarili ko naman ang nakataya, di ba? Grabe pa ang mga speech yan na para sa tao at sa bayan. Para sa tao at sa bayan. Alam mo nang mga magnanakaw yung sa administrasyon sinamahan mo pa. Di ba? Alam mo nang marami nang nangyaring flood control sa administrasyon, sinamahan mo pa. Ano yun? Di ba?
siguro talagang ano lang, yun nga sinasabi ko kanina na political survival. Basta pagdating ng araw, kampihan ko ang isang BP Sara Duterte na hindi ma-impeach, aangat naman siguro ako. Kahit medyo kahihiyan, may 1 taon pa naman, makasurvive pa tayo. Ganon siguro mga naisip nila. Pero si Escudero, kaya siguro kasi wala siyang mapupuntahan, no? Wala siyang mapupuntahan na ano wala na siyang puwang sa line up ng mga Duterte kasi napakaraming ano sa kanila Meron silang ilan ba yung hindi nila nanalo? 5. Paano na ngayon? May 3 re-electionist. Kasi malamang si Cayetano makuha na nila yan. 'Di ba? May 3 re-electionist, Bongo, Bato at Cayetano. May 5 nanalo, 8. Kaya napakalabo ng kanilang napakalabo ng kanilang kalagayan ngayon. Kaya siguro pinaka the best at naisip ni Chis Escudero, ito ang pinakamagandang political strategies, no? Safe siya, hindi siya makukulong, wala siyang kaso, di ba? Ang importante, may panalo niya ang isang BP Sara sa impeachment. Kaya ano siya, yung mag-alahuda siya, di ba? Alam mo, nahihiya ako kahit kababayan ko yan laging number 1 yan sa akin, pero sa ginawa ngayon parang nanghina ako. Nanghina ako sa ginawa niya. Hangang-hanga pa naman ako kasi pag nagsalita siya talagang fluent pagdating sa English Pero sa ginawa niya, aywan ko lang. Tingnan niyo yung kanyang FB page. Nakakahiya pag siya nag-post. Nakakahiya, puro tawa. Yung unang yung unang tawag nito, yung unang post niya, yung paglipat niya, kinagabihan nag-post niya, grabe. Ang tawa 100 plus. Tapos yung galit is nasa 100. Nasa 100. Biruin mo kung magkaroon ng eleksyon ngayon, baka sa kangkungan siya pupulutin. Wala siyang kukutabin. Kasi daming galit daming hindi makamove on. Katulad din kay Senator Joel Villanueva, yung kanyang mga followers doon sa GIL talagang maraming galit. Yung kaibigan ko lang na kaya sabi ko, huwag niyo munang husgahan kasi baka may mga may mga usapin kasi na hindi natin alam, usapin ng sa panloob. Kasi sabi nga ni Cayetano ay nag-uusap-usap sila. Kaya alam na ni Cayetano na talagang mawawalan na siya ng mawawalan na siya ng quorum, mawawalan ng 13. Bigla man akong inuntok, pambihira ang buhay na yan. Kung kailan hapon na alam niya nang mawawalan siya ng mawawalan na siya ng 13 na senador. Kaya ayun, ang tanging choice niya, kausapin nyo na lang mga strategy kung paano pagdating ng impeachment. Baka may gagawin niya sila, di natin alam, na ikakatuwa lahat ng mga DDS, no? Yaan natin bandang huli, basta ang importante hindi ma-impeach.
Kasi ang impeachment kasi political yan. Baka pag ginalit natin ng ginalit yung ano, lalong maghihimutok yan. Sa halip na hindi boboto sa impeach, magboboto tuloy sa pagka-impeach. O, di doon na lang sila mag-chance. Kaya wag natin galitin masyado yung mga ano, yung alam natin na katulad niya naghudas. Baka may mga pinaplano sila. Yaan muna natin. Basta lagyan nyo lang, ikisa nyo lang. Ikisa nyo lang yung ano. Bilugan nyo yung pangalan nila. O, yan. Dalawa, bilugan mo. Pagdating ng 2028, ngayon pa lang ikakampanya nyo na. Na pag hindi ito nagbago pagdating ng 28, itapo na natin to sa ano, Indoro. Di ba? Katulad nung nakaraang Martes, doon nga ako sa Divisoria. Inikot ko yung looban, yung textile industry doon sa doon sa may Ilaya. Grabe, mga nakadikit doon puro Sara. Sabi niya tahimik kami dito kasi pero lahat kami dito Duterte. Kasi nga malapit sila doon sa mga squatter area doon. Talagang tumahimik. Kasi nga nawala yung mga pinagbabawal na gamot. Ngayon, masasabi ko sa inyo, doon lang sa aming lugar. Yan ang problema namin ngayon kasi parang palengke na lang. Wala kaming magagawa ng mga opisyalis. Kasi isipin mo, lahat ng paraan ginagawa namin. Tapos makikita namin yung mga pulis. Aba, nagpaparty pa kasama yung mga latak sa lipunan. Kaya sabi ko, pambihira, saan tayo lalapit? Kung pulis na mismo ang nagpoprotekta, ano ang gagawin natin? Tapos yung kapitan din, wala ding pakialam. Kaya yung mga tanod niya, hindi nag-iikot. Nandoon lang pagpasok ng alas 8. Maglatag na ng karton, tulog na hanggang alas 5 ng umaga. Kaya walang kaayusan. Yan na lang ang inisip namin na matapos na ang magbago ng administrasyon. Simula sa barangay hanggang sa pinakamataas. Kasi nga isipin mo, Chief PNP na mismo ang nagsabi. Na baka ginagawa. Mas mabuti daw na hindi nakakatulog na gumamit nun kasi pag hindi nakakatulog, mas maraming magagawa. Talagang mas maraming magagawa, maraming krimen na magagawa. Di ba? Na mismo ang pinuno na mismo ng kapulisan ang nagsusumikap na depensahan kung bakit okay sa kanila yung ganun. Ewan ko kung ano bang sinasaywar lang ba para maging mapanatag, para mas madali nilang mahuli, o talagang pinoprotektahan na nila. Kaya nakakalungkot, maririnig mong ganyan. Trabaho ng trabaho kayo dyan sa baba, trabaho ng trabaho tayo sa baba, kung paano mapaganda ang populasyon, maiwas sa mga pinagbabawal na yung ating mga bagong sibol na kabataan, maiiwas sa anumang kapahamakan. Tapos maririnig mo sa mga pamuno na ganyan, naku, nakakalungkot. Isipin mo, ilang beses kamiting namin yung hipi ng pulis, aray, tumawag na.